Sabi ni Doc, ang health ng buong katawan nagsisimula sa tiyan. Sa tiyan? So I choose NESTOGROW para kumpletong Nutri-Chan. May Comfortis Grow na tulong sa digestion at immunity. Happy ang paglaki! Paa, tuhod, balikat, tiyan. Bakit tiyan? Sabi ni Doc, ang health ng buong katawan nagsisimula sa tiyan. Kaya I choose NESTOGROW para sa kumpletong Nutri-Chan. Ito lang ang may Comfortis Grow na nakakatulong sa digestion. At may zinc and vitamin C na tulong sa immunity. Pag healthy ang tiyan, tulong iwas sa sakit. Para happy ang paglaki! Supermarket, ang complete shopping experience. NCCC Supermarket, ang ating supermarket. Laging kumpleto, presyo'y barato, serbisyong wala sa puso. NCCC Supermarket, ang supermarket natin. NCCC Supermarket, excellent ang service. NCCC Supermarket, ang ating supermarket. Masaya araw-araw, parang kaibigan, ramdam mo ang kaibahan. NCCC Supermarket, NCCC Supermarket, NCCC Supermarket, ang supermarket natin. Tama mo ba ang diwa ng pagkakaisa sa lahat ng bagay? Ramdam niyo ba kayo ang una? Serbisyong mula sa puso, patuloy pang ipadarama sa layunan ng ating narating. Kasama ka. Tatawirin natin anumang bagyo ang darating. Sasamahan sa paglipad ng maabot ang mithiin. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Isang pamilya, one NCCC. Tuloy pa rin ang ginhawa, basta nariyan ka. Di matitibag ang isang NCCC. Ibibigay ang lahat. Sabi ni Doc, ang health ng buong katawan nagsisimula sa tiyan. Sa tiyan? So I choose NESTOGROW para kumpletong Nutri-Chan. May Comfortis Grow na tulong sa digestion at immunity. Happy ang paglaki! Paa, tuhod, balikat, tiyan. Bakit tiyan? Sabi ni Doc, ang health ng buong katawan nagsisimula sa tiyan. Kaya I choose NESTOGROW para sa kumpletong Nutri-Chan. Ito lang ang may Comfortis Grow na nakakatulong sa digestion. At may zinc and vitamin C na tulong sa immunity. Pag healthy ang tiyan, tulong iwas sa sakit. Para happy ang paglaki! Sabi ni Doc, ang health ng buong katawan nagsisimula sa tiyan. Sa tiyan? So I choose NESTOGROW para kumpletong Nutri-Chan. May Comfortis Grow na tulong sa digestion at immunity. Happy ang paglaki! Paa, tuhod, balikat, tiyan. Bakit tiyan? Sabi ni Doc, ang health ng buong katawan nagsisimula sa tiyan. Kaya I choose NESTOGROW para sa kumpletong Nutri-Chan. Ito lang ang may Comfortis Grow na nakakatulong sa digestion. At may zinc and vitamin C na tulong sa immunity. Pag healthy ang tiyan, tulong iwas sa sakit. Para happy ang paglaki! Tama mo ba ang
ang diwa ng pagkakaisa sa lahat ng bagay. Ramdam nyo ba kayo ang una? Serbisyong mula sa puso, patuloy pang ipadarama sa layunan ng ating narating. Kasama ka, Tatawirin natin anumang bagyo ang darating. Sasamahan sa paglipad ng maabot ang mithiin. basta't kasama kita, lahat magagawa. Isang pamilya, one NCCC. Tuloy pa rin ang ginhawa, basta nariyan ka. Di matitibag ang isang NCCC. Ibibigay ang lahat. Kaginhawaan, katuparan ang bawat pangarap. Kasama ka sa lahat. Iisang pamilya, one NCCC. Patuloy pang magbibigay ng saya, di mang iiwan. Patuloy aalalayan ka, magtitiwala at pagmamahal, makakaasa ka. Tagumpay namin ang Sabi ni Doc, ang health ng buong katawan nagsisimula sa tiyan. Sa tiyan? So I choose NESTOGROW para kumpletong Nutri-Chan. May Comfortis Grow na tulong sa digestion at immunity. Happy ang paglaki! Paa, tuhod, balikat, tiyan. Bakit tiyan? Sabi ni Doc, ang health ng buong katawan nagsisimula sa tiyan. Kaya I choose NESTOGROW para sa kumpletong Nutri-Chan. Ito lang ang may Comfortis Grow na nakakatulong sa digestion. At may zinc and vitamin C na tulong sa immunity. Pag healthy ang tiyan, tulong iwas sa sakit. Para happy ang paglaki! Sabi ni Doc, ang health ng buong katawan nagsisimula sa tiyan. Sa tiyan? So I choose NESTOGROW para kumpletong Nutri-Chan. May Comfortis Grow na tulong sa digestion at immunity. Happy ang paglaki! Basta't kasama kita, lahat magagawa. Isang pamilya, one NCCC. Tuloy pa rin ang ginhawa, basta nariyan ka. Di matitibag ang isang NCCC. Ibibigay ang lahat. Kaginhawaan, katuparan ang bawat pangarap. Kasama ka sa lahat. Iisang pamilya, one NCCC. patuloy pang magbibigay ng saya, di Oh yes, happy afternoon sa lahat ng ating mga mom squad at sa lahat ng ating sulit and happy mommies. Welcome sa ating Grow Happy Story Time and Pedia Consultation na hatid sa atin ng NESTOGROW. Para sa kumpletong Nutri-Tiyan, choose NESTOGROW, the only growing up milk with Comfortis Grow na tumutulong sa digestion. Ako po si Mommy Joey, ang makakasama nyo sa buong happy afternoon na ito. And that's right, happy talaga ang afternoon na to dahil meron tayong inihandang storytelling for kids at pedia consultation para sa mommies na may mga tanong patungkol sa kalusugan ng kanilang anak. 3 years old pataas. Plus, meron po tayong mga prizes na ipamimigay kaya i-invite at itag na ang inyong mga mommy friends at isamang tumutok ang mga chikiting dito sa Day 1 ng MommyCon 2021 Virtual Gathering. And I'm so happy to see my fellow mommies join me for a few minutes of learning and fun. Wala ako sa Davao ron, but
Thanks to technology, I get to spend time with my fellow mommies today here at MommyCon 2021. And this afternoon, I'm very excited to learn more about our children's health and well-being. Sa lahat ng mga Grow Happy Mommies dyan, alam nyo ba na ang health ng buong katawan ay nagsisimula sa gut or tummy ng ating mga chikiting. 80% of the immune cells sa ating katawan ay matatagpuan sa ating tiyan, gut, or tummy. 'Di ba? Kaya siguraduhin na complete ang nutrisyon at healthy ang tiyan ng ating mga anak para feel na feel talaga ang pagpapahalaga mo sa future ni Chikiting. Kapag healthy ang tiyan niya, happy ang paglaki. Ang tiyan ni Chikiting ay natural na may, magkahalong good and bad bacteria. Kaya siguraduhin natin na mas maraming good bacteria para maganda ang absorption ng nutrients. Ang NESTOGROW ay may L. comfortis, isang special probiotic na makakatulong sa digestion ni Chikiting. And kasama ang complete nutrition, sinisigurado natin ang healthy tiyan, ang happy growth ni Chikiting. Alright? Once again, sinisigurado natin ang healthy tiyan and happy growth ng ating mga anak. Ang NESTOGROW ay available sa lahat ng NCCC Supermarket at Choice Smart Stores. And this is it, mga mommies. Kasama nyo na ba ang inyong mga chikiting? I hope nakatutok sila ngayon. At kung ready na kayo, ready na ako. Kung ready na kayo sa isang adventure, mag-comment ng thumbs up if you're ready. Ayan. Very good. Sa next part ng ating program ay may makikilala kayong isang chikiting at isang mommy. Hinahanap din nila ang happiness kahit nasa loob lamang sila ng kanilang bahay. Tara, samahan at tulungan natin sila na mahanap ito. Ready na ba kayo? Well, if yes, tunghayan natin ang kwento ni Mommy Joanne, Chikiting Joy, at ang mga paru-paro sa kanyang mga tiyan. Hindi ordinaryo ang araw na yon para kay Joy. Maliwanag ang sikat ni Mr. Sun sa labas, ngunit madilim sa loob ng bahay. Napansin ni Joy na nagbiblink ang lampshade. Hindi sumasayaw ang mga kurtinang nakasabit sa bintana. Hindi rin niya naaamoy ang bango ng red roses na nakalagay sa flower vase. Pakiramdam ni Joy na may giant blanket na nakatulupong sa buong bahay. Naku! Ano kaya ang nangyayari? Iniisip ni Joy. Napansin ni Mommy Joanne na worried si Joy. Nagugutom ba ang anak ko? Humiling lang si Joy. Inaantok ba ang bunso ko? Hindi po. May masakit ba sa paborito kong chikiting? Wala po. Bakit parang malungkot ka? Dinig sa boses ni Mommy Joanne na nag-aalala siya. Napatingin si Joy sa pinto ng nakasarang kwarto. Para bang hinihintay niya na bumukas ito? Inusisa ulit ni Mommy kung bakit mababa ang energy ng kanyang chikiting. Para po kasing may mga paru-paro sa tiyan ko. Nag-aalangang sagot ni Joy. Nanlaki ang mata ni Mommy Joanne. Lumilipad-lipad ba ang mga paru-paro sa tiyan mo? Opo, para pong may 4 na butterfly na palipad-lipad sa tiyan ko. Sinabi ni Mommy Joanne na paminsan-minsan ay nararamdaman din niya na parang may mga paru-paro sa loob ng kanyang tiyan. Kapag nangyayari yon, ay naglalakad-lakad sila ni Daddy o kaya naman ay namamasyal. Ano po yan, Mommy? Bawal po tayong lumabas. Saglit na nag-isip si Mommy Joanne. Pero agad ding nagliwanag ang mukha niya nang makaisip siya ng paraan kung paano mawawala ang mga butterfly sa tiyan ni Joy. Maglaro tayo, Joy! Pwede rin tayong mamasyal dito sa loob ng bahay.
Napangiti si Joy. Parang nakiliti siya sa sinabi ni Mami. Binuksan ni Joy ang isang wooden box at nagmamadaling kinuha ang treasure map na iginuhit ng kanyang daddy. Saan po ang first destination natin? Excited na tanong ni Joy. Pupunta tayo sa Kusina Kingdom! Para makarating sa Kusina Kingdom, ay kailangan nilang lumipad. Itinaas nila ang kanilang mga braso upang maging magic wings! Whee! Whee! Ang sarap palang lumipad na tulad ng isang eagle! Whee! Wow! Whee! Wow! Pagdating sa Kusina Kingdom, napansin ni Joy na nakasimangot ang mga kaserola at kawali. Alam ko kung paano sila mapapangiti, sabi ni Mami Joanne. Kumuha siya ng 4 na baso. Tapos ay nagtimpla siya ng gatas. Ibinuhos ni Mami Joanne ang gatas sa 4 na baso. Magkakaiba ng taas ang gatas na ibinuhos niya. Mayroong kaunti lang, mayroong medyo madami. May hanggang gitna ng baso. Meron ding halos mapuno. Kumuha rin si Mami ng kutsara at ibinigay ito kay Joy. Ngingiti ang mga kaserola at kawali kapag nakarinig sila ng musika. Dali-dali, patugtugin mo ang mga baso. Gamit ang kutsara ay pinatugtog ni Joy ang mga baso. Wow! Ang galing! Amazed na amazed si Joy sa tunog ng mga baso. May mataas ang tono, mayroon ding mababa ang tono. Parang xylophone! Isa-isang nag-smile ang mga kaserola at kawali nang marinig nila ang tunog ng mga baso. Pati tuloy si Joy ay napangiti na rin. Mas lalo pa siyang natuwa nang ipainom sa kanya ang gatas. Ang sarap po, Mami! Ang sabi ni Joy. How are you feeling, anak? Tanong ni Mami Joanne. Parang nabawasan ko ng isang butterfly ang tiyan ko. Ipinaliwanag ni Mami na dahil yon sa magandang musika na narinig niya. At syempre, dahil sa pag-inom niya ng gatas. Kaya po ba tayo kumakain ng gulay at prutas at umiinom ng gatas? Tanong ni Joy. Ganun na nga ang sagot ni Mami. Naghahain tayo ng healthy food sa mesa para complete ang nutrisyon sa ating tiyan. Ang second destination sa treasure map na iginuhit ni Daddy ay ang Sala City! Woo! Para makarating dito ay kailangan nilang maghawak-hawak ng kamay at 7 beses na humakbang. 7 malalaking hakbang! Woo! Ready na kayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Woo! Pagdating sa Sala City ay napansin ni Joy na umuugong at mabagal ang ikot ng electric fan. Sa isang sulok ay tahimik ang TV. Alam ko kung paano sila patatawanin. Sabi ni Mami Joanne. Kaya kumuha siya ng old newspaper. At inilatag ito sa sahig. Ayan, tinatayo niya si Joy sa loob nito. Ang tawag dito ay newspaper transport. Sumayaw tayo para tumawa ang TV at electric fan. Noong una ay nahihiyaw pang sumayaw si Joy. Pero nang magsimulang igalaw ni Mami ang kanyang mga kamay at paa, ayun na! Hindi na napigilan ni Joy ang pag-indak. Sabay sila
silang lumukso-lukso at kumendeng-kendeng. Woohoo! Ang saya palang sumayaw habang winawagayway ang mga kamay. At habang sila ay nag-enjoy sa pagsasayaw, narinig ni Joy na lumatawa ang electric fan. At ang lakas din ng halakhak ng TV. Hindi na rin napigilan ni Joy na tumawa ng napakalakas. How are you feeling, anak? Tanong ni Mami Joanne. Para pong nabawasan ng isa pang butterfly sa tiyan ko. Sagot ni Joy. Sumasayaw tayo para mas sumigla. Iwinawagayway natin ang ating mga kamay para mas lumabas ang ating energy. Paliwanag ni Mami. Laking gulat ni Joy dahil ngayon lang niya nalaman na may superpowers pala ang mga kamay. Kaya pala gumagaan ang kanyang pakiramdam kapag naka-holding hands sila ni Mami. O kaya naman kapag niyayakap siya ni Daddy. Ang final destination sa treasure map ni Daddy ay ang Kwarto Cave! Mas mahirap ang biyahe papunta rito. Kinakailangang gumapang ni na Joy at Mami Joanne upang makapasok sa cave. Pagdating nila roon, agad nang napansin ni Joy na nakakunot ang noo ng mga unan. Alam ko kung paano mapapangiti ang mga unan, sabi ni Mami. Mula sa isang cabinet ay nilabas niya ang mga boxes. Mayroong malalaki, mayroong maliliit. Bumuo ka ng kahit na ano gamit ang mga shoebox na to. Pwedeng bahay o kaya palasyo, sabi niya. Agad namang pinatong-patong ni Joy ang mga kahon. Naisip niyang bumuo ng isang castle. Sinong nakatira sa castle na yan? Pausisan ni Mami. Nakatira po sa castle ang isang mabait na princess, sagot ni Joy. Ang princess na tinutukoy ni Joy ay ang bida sa story na madalas basahin sa kanya ni Mami. Ang favorite parte sa kwento ay ang pakikipaglaro ng princess sa kaibigan niyang tiger! Sumasakay ang princess sa likod ng tiger at namamasyal sila sa loob ng forest. Nang matapos ni Joy ang pagbuo sa castle ng mabait na princess, nakita niyang naglaho ang kunot sa loob ng mga ulan. Nakasmile pati ang kanilang mga mata. Natutuwa sila kapag nakakarinig sila ng kwento, sabi ni Mami Joanne. Ako rin po, Mami. Happy ako kapag binabasahan mo ako ng kwento, sabi ni Joy sabay halik sa pisngi ni Mami. Mwah! Ipinaliwanag ni Mami na kapag binabahagi natin ang laman ng ating imagination, ay naipapasa natin ang happiness sa iba. Abot tenga ang ngiti ni Joy nang sabihin niyang, Mami, nabawasan ulit ng butterfly ang tiyan ko. Isa na lang ang natitira. Lalo pang napangiti si Joy nang marinig niya ang pagbukas ng isang pinto. Nagmamadali siyang lumabas sa kwarto cave. Nanlaki ang mga mata ni Joy nang makita niyang nakabukas na ang kwarto na kanina ay nakasara. Nakalabas na ang kanyang daddy dahil tapos na ang trabaho niya! Agad siyang niyakap ni Joy. Yay! Pwede na tayo maglaro, Daddy! Humingi ng pasensya si Daddy dahil buong araw siyang nasa loob ng opisina. Okay lang po, sabi ni Joy. Ang importante, nagawa niyo po ang mga dapat niyong gawin. Nakita ni Daddy na hawak ni Mami Joanne ang treasure map. Gusto mo ng isa pang adventure, Joy? Tanong ni Daddy. Opo! Mas happy po ang adventure kapag kayong dalawa ni Mami ang kasama! Excited niyang sagot. Alam ni Joy na palaging may new idea sina Mami at Daddy kung paano mas magiging masaya ang oras ng kanilang bonding.
Palaging sinasabi sa kanya ni Mami Joanne na may 99 plus ways to grow happy at home. Ang dami nun! Hindi sila mauubusan ng paraan para panatilihin happy ang kanilang bahay. How are you feeling now, anak? Tanong ni Mami. Lumipad na po palabas ang huling butterfly sa tiyan ko. Nakangiting sagot niya. Pagtingin ni Joy sa paligid ay lalo pa siyang napasmile. Sumasayaw na ang mga kortina kasabay ng ihip ng hangin. Hindi na nagbiblink ang lampshade. Naaamoy na rin niya ang bango ng red roses na nasa flower vase. Ramdam ni Joy na natanggal na ang giant blanket na nakatulukbong sa bahay. Mami, pabalik pa po ba ang mga butterfly sa tiyan ko? Tanong ni Joy. Paminsan-minsan ay mararamdaman mo ulit na nandiyan ulit sila, sagot ni Mami. Pero palagi din kaming nandito ni Daddy. Pwede tayong maglaro, magluto, kumain, magsayaw, at pumanta hanggang sa mawala na yung mga butterfly sa tiyan mo. Magkasabay nang nagbigay ng tight hugs kay Joy, sina Mami at Daddy. Ngayon ay alam na niya na may araw na hindi nakasmile ang mga bagay sa paligid. Pero hindi siya dapat mag-worry. Lagi lang niyang tatandaan na mayroong 99 plus ways to grow happy at home. Kaya ang bawat minuto sa loob man o sa labas ng bahay ay pwedeng maging happy. Basta kasama sa happy moments sina Mommy at Daddy. The end. Ayan mga bata, title, may mga paru-paro sa tiyan ko. Napakagandang kwento. Salamat Mami Joanne at Chikiting Joy. Bukod sa storytelling, nakita niyo din po ba ang bagong packaging design ng NESTOGROW? Mag-comment ng heart kung nagustuhan niyo ang bagong packaging. Ayan, nakikita ko na po ang mga puso. Sa next part ng ating programa ay may makakasama po tayong pedia para mas magabayan tayo sa kumpletong nutrisyon para sa ating mga chikiting. Our special guest this afternoon ay isang licensed medical technologist and licensed physician. In 2020, she used to be the chief resident of SPMC Pediatrics Department. Please welcome Dr. Cristel Tanya Buhia Tenebro. Hi, Doc! Katie, maayong hapon. Hi, Ma'am Joey. Oh yes, batiin mo naman ang ating mga mom squad at Happy Grow Mommies. Hi, happy afternoon sa atong mga mommies nga tatanaw karon. I hope we're all well in the confines of your homes. Hi, Doc. Kumusta po kayo? And thank you for taking time out to be with us today. Alam mo, Doc, lalo na kung first-time mommy ka, ang dami mong tanong about your chikiting. Kaya napakagandang initiative po to ng NESTOGROW at NCCC upang masagot ang mga tanong nila sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. So, Doc, Katie, ano po ba ang dapat gawin ng ating mga mommies para ma-ensure na lumaking happy at healthy ang kanilang anak na 3 years old pataas? Of course, I think number one is to give love and affection to your children. So, paano ba natin ipapashow yung love natin? Number one is to make sure that your child is healthy. Of course, as a pediatrician, very simple lang naman yung mantra ko, yung lucky number 8. So, we have a set of things that we have to do para ma-ensure na healthy yung kids natin. So, 8 is 5 plus 2 plus 1 plus 0 equals 8. 5 mean that we should give our children at least 5 servings of fruits and vegetables. 2, which means that dapat bigyan natin ang children natin ng less than 2 hours of sedentary lifestyle, meaning less than 2 hours lang po ang pwede natin ibigay na screen time sa ating mga kids. 1 means that at least you give your child 1 hour of active play or yung exercise nila. 0 is very important, no? 0 meaning no
sugary na juices or sugary fluids na ibibigay sa ating mga kids. When I was a child, sinasabihan talaga ako ng lola ko na, "Uy, ayaw ka sa ngatanan pag candy kay dili mo dako." Well, actually mo tinuod jud na siya, no? Kana siya. Yes. And then last is 8, which means that the child should have at least 8 hours of sleep. Alam mo, Doc, ito yung age na sobrang likot na mga chikiting at minsan may iba sa kanila na pihikan kanang mamili gud og pagkaon. Yes. Perfect kaayo ang NESTOGROW sa atong growing kids. Well, you know what? Sa mga mommies at viewers natin ngayon, kung meron kayong mga katanungan, i-comment lang sa ating comment section at mamaya sasagutin natin yan with Doc Katie, okay? So, Doc, I have another question. Gaano po ba kaimportante ang pagbibigay ng well-balanced diet sa mga chikiting? Of course, it's very important. Kasi meron tayong tinatawag na micronutrient deficiency wherein akala mo yung anak mo is mataba, so parang okay lang siya, parang feel mo healthy, which isn't actually the case. So this actually, good nutrition is very important. No? And it's very easy to remember kasi kahit nung mga elementary pa tayo, maliliit pa tayo, alam na natin yan, go, grow, and grow. So what you need to give your child is first, of course, fruits and vegetables. Kasi kailangan nila, dun ang main source nila ng kanilang micronutrients. The second one would be grain foods such as rice, bread, and pasta for carbohydrates, which is kailangan din ng mga bata. Kasi, syempre, ang lilipot nila sa main source of energy, yun ang kids natin. And then, of course, you need to give your child reduced fat dairy foods such as milk, cheese, or yogurt. And then, protein, yung chicken, fish, yung meats natin, dapat din yun. And of course, kailangan ng lots and lots of water. Oh, that's right. Gaya nga ng sabi nila, proper nutrition is vital at every stage of life. But this is especially true for children. You know what? Kids need a balanced diet to fuel their growing brains, muscles, and bodies. Totoo ba, Doc? Yes, very much. Especially because yun, dun talaga ay kumukuha sila ng energy and of course immunity, which we really need now, especially kasi pandemic. Oh yes. Doc, magkakatulad lang po ba ang mga gatas? At ano ba ang kahalagahan ng pagbibigay ng age-appropriate milk or gatas na angkop sa edad ng bata? Paano to nakakatulong sa proper growth and development ng mga chikiting? Of course, it's very important, no? We actually get a lot of those patients na dinadala sa clinics namin na parang sinasabi naman, ay, Doc, ang grabe naman to uminom ng gatas pero hindi appropriate for age. Like us, may mga specific nutrients na kailangan yung children natin and there are certain milks that actually give those nutrients based on their age group. So it's very, very important kasi iba-iba naman ang kailangan ng anak mo, especially while they're growing up. What your child needs nung 3 years old pa siya might be different from things that he or she needs at 4 or 5 years old. So it's very important to give appropriate milk. So paano natin malalaman yun? First, number 1 rule ko is dapat as much as possible, less sugar yung nandun sa milk. Second is you look at the nutrients that are inside the milk that you are giving your child. Kasi madami naman kasi din na kulang-kulang din. And then the last would be dapat matotolerate din ng anak mo. Yung masarap din naman na gatas. Correct. Kasi may mga ibang bata talaga na namimili sila, you know. And you know why it's important that you teach your children good habits now, as early as now, because it will help them, you know, stick with these eating patterns habang, you know, lumalaki sila. All right. So, Doc Katie, alam niyo po, mag-a-announce lang po tayo kasi meron pong mga tanong sa ating Facebook account at dun po nila nilalagay ang kanilang mga katanungan. Nandito po, nagtatanong sa comment section na only 3 years pataas ang i-cater. Okay, so yun lang po ha, 3 years pataas ang i-cater natin ng mga tanong ngayong hapon. So keep them coming. Please send your questions over the comment section at
babasahin po natin yan lahat isa-isa. Doc, from the storytelling kanina, nakita natin na importante na palaging healthy ang gut ng ating mga chikiting. Pwede po ba na ma-explain ito sa ating mga mommies na nanonood ngayon? Actually, simple lang naman yung gut health na tinatawag natin or your healthy gut. It actually just means na may balance ng good bacteria and bad bacteria or may good na microbacteria in your tummy, in the tummy of your kids. Ang ibig sabihin nun, di ba, alam naman natin na meron talagang good bacteria and meron din bad. Now, this good bacteria would actually help your kids na para hindi sila masyadong masakitin and it also help in digestion and their immunity. So, paano natin ma-maintain yung healthy gut na sinasabi nila? First one is, of course, probiotics or your good bacteria. And then the second one would be high fiber diet. Tapos, third would be less sugar in your intake. Fourth, ito pinaka-importante, especially because madami sa mga mommies natin na ngayon ang hindi na dinadala yung mga babies nila sa mga doktor kasi di ba natatakot. So, one of the main reasons po na mamamatay yung good bacteria in your tummy is actually yung pag-inom ng mga antibiotics na hindi naman talaga prescribed. So, it's very important na no talaga yon na dapat selective tayo, na dapat yung ibibigay natin na antibiotics sa ating mga anak is of course prescribed by doctors. That's right, Doc. Gaya nga ng sabi nila, these good bacteria play a key role in keeping, the children mentally and physically healthy. Tama po ba, Doc? Yes, very. Yes, and also reduce the risk of illness and disease. Alam niyo po, mga mommies, investing in your child's gut health in their early years will not only improve their overall health in the short term, but will also set them up for good health later in life. Doc, ready na po tayo na sagutin ang mga questions ng ating mga viewers ngayong hapon. This is from Annabel Mangarin. Pag may LBM ang baby, ipagpapatuloy pa ba ang milk intake niya? Or kailangan pa bang ipagpatuloy ang milk intake niya? Of course, no, it's also important kapag may LDM yung bata na well-hydrated and the main source po nila ng fluids actually is the milk. So as long as makatolerate ng anak niyo, pwede niyo talagang continue yung milk. Pero of course, may iba-iba namang reasons ng diarrhea sa mga anak natin. One of the things na pinagpagwabawal po na parang i-change na lang po yung milk is if may lactose intolerant yung mga anak niyo or may galactosemia, which is hindi naman pwedeng milk talaga na products. Aside from that, you can actually continue giving your milk. Yes, I remember ako as a child, I was lactose intolerant. So talagang kahit na anong panggatas ang ipainom sa akin when I was a child, talagang pahirapan. I'm just so grateful that my daughter, kahit anong gatas iniinom niya. At hindi po siya pihikan. Pero ito si Mami Yani, ang sabi po niya at ang concern niya, pihikan po sa pagkain ang anak ko. Enough na po ba ang milk as supplement para sa needed nutrients niya? Actually, milk is not enough. Usually po, milk or breast milk is what the child needs until 6 months old. Once beyond po tayo ng 6 months, madami na pong nutrients na kailangan ang mga babies natin na hindi po talaga makukuha sa milk. That is why it is very important to give them the rest of the nutrient chart. So kasi di ba po yung milk natin, dun sa 5 sinasabi ko na kailangan ng bata natin is isa lang po siya. Wala po tayong protein doon. Kailangan po natin ng fruits and vegetables. So you have to make sure that your child would get all of the nutrients that he needs. Ito yung time na sinasabi natin na dapat alam mo kung anong need ng child mo versus what he actually wants. Kahit breastfed ang baby, Doc, kasi si Mami Norid naman nagtatanong, Doc, 7 years na breastfeed niya ang baby niya. Okay lang ba yun? Oh my gosh, Mami! Actually, I got 7 years! I recommend you, Mommy. Yes! Sobra! But of course, our recommendation is actually breastfeeding until 2 years old. Above that, pwede naman po. However, there are certain things na dapat niyong malaman by 7 years old kasi yung anak niyo po dapat nasa eskwelahan na. Ngayon,
During this time also, ang problem po natin dyan is yung teeth development ng child natin kapag parating nagdede. Kasi yung teeth na front, parang mas ano siya, mas madaling masira yung mga ganun po. So, at this time po actually, you can already wean off your child from breastfeeding. Yes, oo, may nakita na rin po ako na nabi ko, uy, medyo malaki-laki na yung bata, breastfed pa rin siya, nabi kong ganon. But I guess to each his own, Doc, di ba? Well, Doc, may question si Mami Bell. Ang anak ko po, ito naman, mahilig sa ice cream. 3 years old. 3 years old pa lang ha. Safe po ba sa tiyan? Sa tiyan niya na may milk and ice cream po sa umaga. Oh my gosh, Mami Bell. Actually, Mommy, no? Ang ice cream po, madami masyadong sugar. Based po sa recommendation natin sa mga pediatricians, dapat po ang maximum na sugar na binibigay sa anak nyo is just 25 grams per day, which is actually just equivalent to 6 tablespoons of sugar. So kapag binibigyan nyo po siya ng ice cream, parang sobrang-sobra na po siya. Kasi yung 6 tablespoons of sugar po is equivalent na po yun siya sa lahat ng makukuha niya na sugar with just fruits and vegetables. So, too much sugar is really bad for your child. Naku, Mami, gising na ang anak ninyo, buong magdamag. Pag pinakain nyo ng ice cream, ang aga-aga pa. But all good, you know what, kung yun naman ang hiling niya, but you know, you gotta listen to a pediatrician, you visit a pediatrician at napakaganda po at nandito po si Doc to answer all these questions kasi syempre, it's better safe than sorry, ika nga nila, di po ba, Doc? Yes, of course. Doc, meron another question. But before that, let's just greet some of our friends sa ating Facebook page. Si Christine, Mami Queenie. Doc, kaway po tayo kay Doc, Mami Leia, Mami Karen. Hi, Mami Leia. Hello po. And also, we have Mami Rose, Mami April. Ito, mga suki talaga to ng Mami Con eh. Mami Juliet. And Mami Ira, Mami Raisa, thank you very much for joining us. Doc, here's another question. Doc, magpa 5 years old po ang anak ko. Okay lang ba sa kanya? Nagatas lang. Hindi po siya kumakain ng mga gulay, kanin. Hindi po talaga siya mapipilit na kumain ng kanin. Naku po. Actually, no, mahirap talaga. Once your child reaches 3 years old until 8 years old, mahirap ipakain yung gusto nila, no? Yung gusto natin na ipakain. Kasi alam naman natin kung anong nutritious para sa children natin. Pero, hindi kulang po talaga if gatas lang. Yung gatas po natin or milk is an adjunct to the rest of the nutritious food that you can give your child. So, dapat po, usually, no, ang ina-advise namin is you actually, tawag nito, do a dialogue with your child. Yung 5 years old, nakakaintindi na po yan siya. So you can actually speak to them and pwede nga bargain kayo na, kapag kainin mo to, pupunta tayo dito. Kapag kainin mo to, tayo. So yun, no, madami tayong pwedeng gawin para ma-force yung child natin na kumain naman ng healthy. And it actually starts on the parent. Kasi that's right. Kung anong nakain naman ng parents, magulang. Kapag nakita ng bata, parati yun, parang mas maiinganyo silang kumain kapag nakikita na yung mamay ko kumakain to. So it would be easier for them and for you to convince your child na kumain ng maayos. That's right, Doc. We are our children's role model. So pag nakita nila na takam-takam ka na kumain ng kanin at ulam, baka 'di ba, ganahan din siya at you can also convince your kid to eat healthy food. Kumain din po kayo ng gulay, Mami, ha? Baka kasi, Mami, hindi ka rin kumakain ng gulay. Kaya, but, nevertheless, just try. You know what? Napaka-bata pa naman niya. Sigurado, kids are like sponges, eh. Lahat ng nakikita nila sa paligid nila, na-absorb nila. Tama po ba, Doc? Yes, of course. Here's another question from Mommy Jo Rose. Doc, my youngest is 5 years old. Okay lang po ba na iba-iba ang milk na iniinom niya? From breast milk po kasi,
from breast milk po kasi siya at bago lang siya na-stop. And iba-iba ang milk na pinaiinom ko sa kanya. Okay, so as long as yung milk na binibigay niyo po is nutritious enough and age appropriate. So dapat hindi po kasi siya ito gatas, ito na lang yung ibibigay ko. Dapat po talaga yung mga mommies is pihikan kung anong dapat na ibigay na gatas sa mga anak nila kasi hindi po yan sila equal lahat. There are some types of milk that are actually better for certain types of individuals. So, depende lang po talaga yan kung anong match sa kids niya. That's right. All right. Here's another question, Doc. From Mommy Leslie Ann. Doc, I have a son. He's 4 years old. Paano po madedevelop ang brain niya? Kasi di po siya masyadong nakikinig. Ano po ba yung hindi nakikinig? By 4 years old po kasi may certain po tayo na tinatawag natin na mga milestones ng mga bata, no? So, I think po, it's best. You can actually just search it over the internet kung anong based sa age niya, ano ba ang dapat na nandun sa kanya. Kasi po, especially dito no, na age 4 years old, they start to become stubborn. But of course, they can already understand. So, dapat po din po patience on the parent's side. And then you also know kung saan ba dito, hanggang saan ba dito yung anak ko dapat. Kasi pwede naman po na yung bata niyo po is actually appropriate lang naman for age yung kaya niyang gawin. No? So you Yes, have that's that right. patience. And then you also have to look at your child and understand kung bakit ba nagkakaganito yung anak ko. So yun po. Doc, iba yung pumasok sa isip ko when Mommy Leslie said, hindi nakikinig. Dalawa lang yan eh. It's either baka mahina ang pandinig or baka, alam mo yon medyo matigas ang ulo. Matigas ang ulo. Oo, medyo Mas independent na kasi sila by that age, Correct. 4 years old. Yun na nag-start sila na parang, ay, kahit saan na pumupunta. But of course, you have to guide them. Yes, of course. So, They're yun. very young. They're only 4 years old or he's only 4 years old. So, proper guidance lang talaga from the parent. So, here's another question from Mommy Charisma. May proper serving po ba ng food for kids? Yes, actually meron po and it's very easy to search. Meron tayong ginagawa na yung parang plate. May pictures yan sa internet. There are specific for age group na plate na parang may food groups na naandon. So it's actually different per age group po. So meron po yan siya just to ensure that your child is healthy. Okay. Doc, may specific po ba measurement like 1 cup lang per meal? Yung Yung kanin, ganun. Kasi usually kanin. lalo na ako, like, mahilig ako sa generous serving na parang hindi kailangan kumain ka ng Actually, madami. yes. Per Oo. age group, meron yan siyang appropriate, no? Kasi too much din of something is really, really bad. So, for the proteins and the carbohydrates, dapat meron yan siyang division sa plate mo kung gaano lang siya kalalaki. So, it's just very important for the parents to know na bawal talaga na too much sugar. So, yung sugar na max mo is 60 teaspoons and then yung salt din bawal din masyado. So, yung max po natin na binibigay, it's just 190 to 1,900 to 2,300 grams lang. Milligrams lang ang pwede sa kids natin. So, it's very, very specific for age group. Doc, here's a follow-up question. For developing kids po, advice po ang more carbo, more meat, or more veggies? It's not actually more, no? There's a specific amount lang talaga. So, syempre, yung for growing up kids, they need more protein, no? So, you have your fish and chicken. But of course, you also need carbohydrates kasi yun ang main source nila na parang kung saan-saan sila pumupunta. And then your fruits and your vegetables would be there para po sa mga micronutrients. Your iron, vitamin B, vitamin C, yung ganun po ang kailangan nila.
All right, Mommy Jassy, I hope that answers your question. Doc, ang dami pa pong katanungan na nagpa-flash dito sa screen ko. Okay, Talagang ang ma'am. dami nilang gustong malaman with regards to the health of their children. From Mommy CJ, good afternoon, Doc. Regarding po sa low lactose intolerance, Lactose until intolerance. yes, lactose intolerance, until what age will it stop? Meaning, pwede na ba siyang uminom ng kahit na anong gatas without, ayun na nga po eh. I think what she's trying to say here is, meron po Is bang age mawawala limit ba? o mawawala ba siya through the years? Okay. Ang So actually, lactose ang intolerance. lactose Yes. intolerance po natin, no? Usually po, nawawala hanggang teenager. But there are instances wherein you actually have lactose intolerance until magtanda na po talaga. And then there are also instances wherein nagsistart yung lactose intolerance natin is mid-age. So may nakikita tayo na parang yung ibang kids na, ay, bakit ganun? Nung bata pa to siya, okay lang to sa milk. Pero kapag pagpunta na niya ng 20, 30 years old, hindi na nakakakain ng ice cream or ng plain na milk lang kasi nagtatain na. So lactose intolerance is actually a condition wherein kulang po ng lactase yung tummy natin. So ito po siya, wala po tayong nabibigay no, na parang medication para sa lactose intolerance. So ang ginagawa po talaga natin is avoid while hindi pa nakaka-develop. That is why it is very important to have normal gut flora kasi nakakatulong din po siya sa mga lactose intolerant na kids. You know what, Doc? I remember as a child, I really like the taste of milk. But since I'm lactose intolerant, syempre bawal. So what the doctor, hindi naman, it's not a prescription, but suggested, why don't you try skimmed milk? Of course, Skimmed kasi meron milk. namang Yes. kaya po may mga different types of milks po tayo sa market na meron din po tayong actually groups of milk na targeted para sa lactose intolerant. Yung parang yung proteins ng milk na nandun is makaya na ma-digest ng mga bata at ng adults. Gaya ng NESTOGROW, perfect for kids ages 3 and up. Di po ba? Ayan, hindi pa po tayo tapos, Doc. Meron pa pong question, this time from Mommy Jessica. Ayaw kumain ng anak niya ng kanin. Puro ulam lang. Okay lang po ba yun? No rice diet, o di ba? Grabe. Uy, gusto ko yung diet ng anak niyo. Pero actually for kids, it can't be done. Kasi kailangan talaga din nila ng carbohydrates. So marami na po tayong substitute ng rice. Pwede pong pasta, pwede po bread. Pwede din po oats. So, pwede niyo pong itry yung ibang other sources of carbohydrates aside from rice. Yes, totoo po yan. My daughter, she doesn't like eating rice too much. So, what I did, instead of making arroz caldo, gumawa ako ng oats caldo. And she liked it. So, sa mga sumunod na meals niya, laging may oats lang. Or instead na white rice, ang dami kasing alternatives din eh. May brown rice, may black rice. Kung saan talagang yung magugustuhan ng panlasa niya, yun ang iserve ninyo sa anak ninyo. Alright, here's another one from Mommy Cherry. Doc, when po time na mas effective pa inumin ng milk ang bata? Is it morning or bedtime? Actually, no, yung milk natin can be drunk by your child any time of the day naman talaga, no? Hindi naman talagang specific na dapat ito lang yung pagbibigay ko ng milk sa bata. Pero, dahil yung milk natin, it also has carbohydrates, fat, and protein, it's better to give it in the mornings kasi kailangan nila for energy. Kung night naman, pwede din naman kasi nakakatulong din siya na makatulog yung bata. Alam mo, Doc, maybe it's because of, you know, the commercials they've seen on TV or they watch on Ay, TV oo. na bago matulog, uminom ka muna ng gatas. kaya Oo kaya nga din. siguro ganon. Could be. Well, here's another question from Mommy Leslie Ann. Doc, question po. Ako po ay may anak na 4 years old. Ilang beses po dapat siya uminom ng gatas sa loob ng isang araw? Actually, yung recommendation natin is for 4 years old, it's 1 to 2 glasses a day. So, pwede po yun siya sa morning and then sa afternoon. By this time din po actually, dapat hindi lang milk yung binibigay natin, no? And of course, kapag nagmi-milk yung bata sa ganito na age, recommend talaga namin na hindi na yung nakatsupon. Dapat at least cup feeding na tayo para makatulong din po yan siya
sa pag-grow ng teeth ng mga bata. Yes, yes. Oo nga, Doc, no, napansin ko habang tumatagal, parang napuprotrude yung ngipin sa Oo. harap. So, nagiging Bugs Bunny. So, ang hirap, nahihirapan siya, lalo na siguro later, maybe in her teens, talagang nakaangat, wala kang choice kundi pa braces. Mas magastos po yun, mami. Oo. So, Oo nga. so magbaso ka na lang. Okay, Mami Raisa Baay. Ang anak niya ay 3 years old na po, Doc. Hindi naman po siya picky eater, but sa ulam lang po talaga siya kanang pilian good. Ayaw na ayaw niya po ng ulam ng tuyo, na tuyo, kumbaga. Kanang hindi gusto Bulad. niya, Ibig ng okay, bulad. or hindi, parang gusto niya, hindi ibig sa Tagalog yata to na tuyo, Doc, like dry. Ayaw niya yung dry na Okay. ulam. Gusto niya basa. Oo, palaging may sabaw. Lahat ng ulam niya may sabaw or nilalagyan ng milk. Wow, okay siya ha. Kahit anong sarap ng ulam namin, siya gusto niya gatas lang o sabaw. Ano ang gagawin ko? That's a good problem, Mommy. Oo. Actually, mommy, that's a very common problem. Kasi at 3 years old, kaka-transition pa lang ng baby from milk and then from to solid food. So, syempre, nandun pa din yung gusto nila, yung mas softer, and then yung teeth din nila, hindi pa kasi siya kompleto. Kaya, they would prefer the softer foods than the hard Yes. foods. So, ang gagawin niyo po is actually slowly na i-introduce yan. And then, hindi iba-iba. So, ang ginagawa po namin kapag nag-wean, dapat at least 2 to 3 days na same yung food before you introduce a new one. Para para naman po ma-internalize ng anak niyo na ito masarap pala itong kainin. Tapos ito na naman. So, hindi siya parang ma-mix-mix na parang bakit iba-iba na naman. So, ganun po. Yung pag-train Hindi natin. hindi kaya, Doc, ayaw lang niyang ngumuya. Gusto lang. Diba? Diba? Pwede din po. Diba? Ayaw kong ngumuya. Lulunukin ko lang to mas madali. Di tapos na agad ang dinner ko. Diba? It could So, be. patience po talaga ang kailangan kapag nag-introduce ng new food sa mga mga anak natin. That's right, Doc. This one's from Mami Chang Chang. 4 years old na po ang anak niya, pero puro milk lang ang iniinom niya. Kita mo, Doc, Dami. almost pare-pareho sila ng problema. Okay lang po ba yan? At okay lang po ba ang soft drinks sa bata sa ganitong edad? Well, yung question about the milk is na-answer naman natin before. Yes, Yung soft Doc. drinks is a big no-no Mm. to kids this age. Dapat kasi as much as possible, water lang muna. Kasi totoo po talaga yung sinasabi ng mga lola natin na parang pag too much sugar, hindi na lumalaki. Kasi alam niyo po, sige, science side tayo ha, science side. Kapag too much po kasi na sugar ang ini-intake ng mga anak natin, tumataas po yung insulin nila na levels, which is what your body actually needs para naman metabolize yung sugar sa atin sa katawan. This insulin is actually a growth hormone inhibitor, meaning po, kapag too much po yung sugar natin, yung growth hormone, yung hormone na tumutulong sa katawan natin na lumaki, is hindi po siya properly na-release. That's why the Pediatric Society really recommends zero sugary fluids for children. Kaya kung gusto nyo pa po maging member ng Gilas Pilipinas, ang inyong mga anak, huwag nyo po papainumin ng soft drinks at an early age. Take it from Doctora. This one's from Mommy CJ. Lactose intolerance, is it advisable to drink instead soya milk or cow's milk at the age of 3 years and below? Oh, okay. For 3 years and below po, breastfeeding po tayo ang nire-recommend po ng society namin, breastfeeding po talaga. But for lactose intolerant children, meron kasi talaga silang special niche, no, sa feeding. Meron po, actually, if cow's milk, same amount din po yun siya ng lactose na nandun sa gatas. So, may special formulas po for lactose intolerant children.
Okay, I hope that answers your question. Sabi naman ni Mommy Christine, Doc, vegetarian po kami. Is it safe po na i-introduce namin to our kids ang pagiging vegetarian or may proper age po ba for that? Actually, no, being a vegetarian is actually a lifestyle choice ng parents. But it is not recommended for really young children. Kailangan talaga nila ng protein. And protein from tofu is actually very little compared to protein that you get from meats. Aside from that, iron din po, nandun din po siya sa meat. So as much as possible, while your child is growing up, meaning until po sa tinatawag natin na yung growth gap period nila from 3 to 8 years old, as much as possible, you give them the proper nutrients. Yes, oho. Well, I love my meat, so I cannot skip my meat. Sa totoo Ako din lang. po. Yes, but Pero kudos to those who are vegetarian. Actually, Yes, exactly. nag-try ako ang hirap-hirap, ma'am. mahirap po talaga. I also tried it. I only lasted for 2 years. After 2 years, talagang hinanap po ng katawan ko ang meat. But again, to each his own, to each his own. So, okay lang po yan. Kung para sa inyo, okay. But the kids, again, just like what Doctora said, balanced diet po ang kailangan ng inyong anak. All right. For this one naman, Doc, from Mommy Mary Ann Rose Lim. Doc, 8 years old na po ang anak ko. Pwede na ba sa gabi na lang uminom ng gatas ang anak ko? Kumakain naman kasi ng rice sa araw, minsan bread. For 8 years old, actually, enough naman po yung 1 to 2 glasses of milk for their calcium needs. And of course, you give them extra vitamins if that's the case. Oh yes, Doc. Speaking of vitamins, yes, so my daughter drinks milk. If I decide to give her a multivitamin, okay lang po ba yun? Of course, it's very okay, no? Especially ngayon, very important ang zinc and vitamin C ngayon because it actually boosts immunity. So, especially ngayon na pandemic, it will help them po talaga yung zinc and vitamin C. And speaking of vitamins, Doc, ito naman, last question from Mommy Ann. Question po, kahit po ba hindi nagva-vitamins, basta umiinom ng gatas, okay na po ba? Andun na po ba sa gatas ang vitamins na kailangan ng katawan ng aking anak? Wala kasing iron usually ang milk. So, syempre, kulang-kulang pa din siya, no? So, that's why it has to be balanced. But of course, iron can be taken up in other naman po na meats, like in red meats natin, meron naman po yung iron. So, if your child actually is getting enough nutrition by just what you feed them, yung Go Grow Glow natin, nandun lahat sa plate nila, you don't actually need the vitamins anymore. All right, ayan, super daming learnings this afternoon, mga happy mommies. Thank you very much, Doc. Sa ating Mom Squad viewers, let us know sa comment section kung anong pedia advice from Dr. Katie ang super relatable sa inyo as happy mommies using the hashtag NCCC Mom Squad. Pipili po kami ng lucky or make that lucky Mom Squad viewers for an e-raffle kung saan may pa-Mommycon loot bag freebie po si NCCC Supermarket. And don't forget to share our FB live stream for more chances of winning. Tuloy-tuloy lang sa pag-comment, mommies. Abangan nyo later tuloy or today, that is, later today, ang winning Mom Squad viewers natin. Alright, salamat po, Doc, sa pagsama sa amin dito sa Day 1 ng ating Mommycon 2021. Marami kaming natutunan sa inyo at napaka-importante. Yes po, talaga pong napaka-importante ang pangangalaga sa kalusugan ng ating mga chikiting at an early age. Sa tamang pagpili ng gatas at proper diet, masisiguro ang tamang paglaki ng ating mga anak. Doc, may final message po ba kayo para sa ating sulit and happy mommy viewers? Just make sure po na yung mga kids niyo have enough nutrients and are healthy. So, paano po natin yun magagawa? Of course, your proper nutrition. Second one is complete vaccination of your kids. And then, if may problema, punta po kayo sa inyong mga friendly pediatricians. Thank you very much, Doc. Talaga namang nakaka-happy vibes pag may story time for the kids. At syempre, nais naming pasalamatan ang NESTOGROW for bringing a valuable learning episode for Mommycon 2020. And now, time to announce the winners ng ating story time featured games. Eyes on the screen, ladies and gentlemen.
Alright. So habang hinihintay po natin ang ating winners, mag-hi muna po tayo sa ating mga viewers. Doc, mag-hi po tayo together. Meron po ba kayong gustong batiin ngayong hapon na nanonood? Hi po sa mga family ko sa SPMC and family here at home sa Bukidnon. Hello, hello. Hello din po kay Mami Jo Borromeo. Wow, I love the name. Mami Yima. Yes, we also have Mami Jelly Rose Bernadas. We have here Christian Pellegrino. Malapit ko na masabing Mami Christian. May nasaag na amahan diri. Oh, well, Importante yapon sa amahan nga makabalo, ma'am. yes, tama po yan. Very Mami important. Zara, yes, that's right. We also have Mami Arreglo Manigon. We have Abdul Hashim Razul Guro. We have Miss Christine May Herogalem. Ayan. Nako, hinahanda pa. Hello po mga mommies. Hinahanda pa po natin yung mga winners natin ngayong hapon. Mami Joanne May Arroyo, maayong hapon. And we also have, wow, ang dami po nila. Ang dami pong nanonood ngayon, Doc. Nakakatuwa po. Kasi, syempre, kung iisipin mo nga naman, no, napakaswerte ng mga mommies natin ngayong hapon because they get to ask these questions to you. Lalo na ngayon, ang daming takot pumunta sa ospital. Oo nga. Makita din yan namin, ma'am, na parang konti lang talaga yung pupunta. So it's very important that may ganito na, para yung mga mommies natin, kahit na hindi pumupunta ng hospital, at least, no, meron silang kaalam. Oo nga po eh. This is a very informative talk and this is one way for them to, get to know more about the health and welfare of their children. At ito na talaga, time to announce the winners ng ating Storytime featured games. Eyes on the screen, ladies and gentlemen. Ayan. Ito na talaga? Ito na talaga ba? Okay, hindi pa daw. Nagbago po isip nila. So, while we're waiting for them again, we would just like to inform everyone na one of our viewers will get the chance to win a loot bag from NCCC. Don't forget to use our official hashtag NCCC MommyCon 2021. I've been hosting MommyCons for many years. Hindi ko na po mabilang kung ilang taon. And it's such a joy and experience to be with my fellow moms. Ang dami ko pong natututunan. And also from our speakers, thank you very much. Ayan, nagbabay na si Doc sa akin. But like what I said, ito na po. Sasabihin na ba natin kung sino ang nanalo sa ating... Ito na ba? This is it? If-flash na ba natin ang mga names ng ating winners? Ito na nga po sila. Sobrang dami po kasi ang joiners natin ngayong hapon kaya nakakalito kung sino po ba ang ating winners at saka kailangan po kasi nating i-verify ang mga winners natin. So here are some of the comments na pumapasok ngayon sa ating Facebook page. Maayong hapon, kaninyong tanan to all the mom squad. Good afternoon. Yes, it's good to know po na Ma'am Michelle, nagustuhan niyo po ang advice at marami po kayong natutunan ngayong hapon. And also we have Mami Zara Azilo, congratulations. Sana manalo po kayo, no? Ayan na po, Talks with Doc winners. Congratulations to Queenie Vios Morados, Stephanie Joy Suscano, Darine Grace Traya, Alia de la Cruz, Susan Yap Villanel, and Mary Ann Rose Lim. Congratulations to our winners. Our storytelling winners naman is Jassa Jane Tevar, Rosalina Fuentes, Carla G. Espanto, Crisca Serantas, and Joe Exi Fernando. Ayan.
To claim your prize, please send us a message over at 0915-064-7862 using this format. Put your full name, contact number, your address, and the game title with the hashtag NESTOGROW. Oh, wow! Once again, congratulations po sa lahat ng winners. At dito po nagtatapos ang ating programa. Salamat, NESTOGROW, for giving us a happy afternoon. Kita-kits po ulit bukas sa ating Day 2 ng MommyCon 2021 virtual gathering. Makakasama natin sina Mommy Candy Pangilinan, 10 in the morning sa isang webinar, at si Miss Say Alonso, 3 p.m. or 3 o'clock ng hapon, live sa Facebook page ni NCCC Supermarket, at more surprises and prizes ang naghihintay sa inyo. Bukas po yan! Ako po ulit si Mommy Joey Domingo. Keep safe and always... Goodbye everyone! Keep safe! Basta't kasama kita, lahat magagawa. Sabi ni Doc, ang health ng buong katawan nagsisimula sa tiyan. Sa tiyan? So I choose NESTOGROW para kumpletong Nutri-Chan. My Comfortis Grow na tulong sa digestion at immunity. Happy ang paglaki! Paa, tuhod, balikat, tiyan. Bakit tiyan? Sabi ni Doc, ang health ng buong katawan nagsisimula sa tiyan. Kaya I choose NESTOGROW para sa kumpletong Nutri-Chan. Ito lang ang My Comfortis Grow na nakakatulong sa digestion. At may zinc and vitamin C na tulong sa immunity. Pag healthy ang tiyan, tulong iwas sa sakit. Para happy ang paglaki! Basta't kasama kita, lahat magagawa. Isang pamilya, one NCCC. Tuloy pa rin ang ginhawa, basta nariyan ka. Di matitiba ng isang NCCC. Ibibigay ang lahat. Kaginhawaan, katuparan ang bawat pangarap. Kasama ka sa lahat. Iisang pamilya, one NCCC. Patuloy pang magbibigay ng saya, di mang iiwan. Patuloy ang